Okay guys, nandito tayo ngayon sa bilihan ng Bermuda grass. Yan. Tayo ay magtatanim ng Bermuda grass sa harap ng bahay. Yan. Kung paano nila ginagawa. Yan guys, so ini-scrape nila, naka square ang shape niyan. Yan. Later on, magtatanim tayo sa bahay. At lalagyan natin ng concrete benches. So itong Bermuda grass ay hindi masyadong sensitive sa pag-aalaga. Basta i-trim mo lang ito ng regular para maganda at hindi siya mag-wild. Yan guys, so naka-square na ito. Mamaya ay madali na lamang magtanim. Kasi itatapal-tapal na lang natin mamaya sa pagtatamnan. Ayan. Guys, so clean na natin itong garden soil, and then later on tatamnan na natin ng Bermuda grass. First chair. So tapos na yung ating ni-landscape at pinalagyan ng concrete chair. Ito na, no? In order natin. Okay, so it's nice to have coffee here, okay, and to relax, right, with beautiful flowers of bougainvillea on my back. Okay, so thanks for tuning in, guys. See you next time on my next video. So for you to be updated, just click that notification bell and subscribe. Bye guys!